guys, it's me, Yelimli Channel again. Good morning to all. Today, my vlog is how to use my LG washing machine, LG Trom dryer. Let's go guys. Panoorin natin kung paano ko gamitin ang aking mga kagamitan sa paglalabas. So, let's go! Ayan guys, pupunta tayo sa laundry namin na magulo, laundry area. So, ito yung aming washing. Ayan, yan yung washing machine namin. Diba? Ayan, so, yung laundry area namin na super magulo. So, ayan. Ngayon, ang aking gagawin is magwa-washing. Ayan, magwa-washing tayo. So, ilalagay ko yung mga damit. Ayan. Ayan. So, ayan, yung washing. Ayan. So, ilalagay ko yung mga damit namin. So, ayan. Ayan. Lagay natin yung mga damit. Double purpose. So, open mo siya. Pwede ka maglaba dito. So, ayan yung tubig. So, pwede ka maglaba. Magtusok. Ayan. Pwede ka maglaba dyan. Pag ano naman, washing na. So, mo na siya. Ikaw natapos mo na siyang kusupin at gusto mo na siyang i-washing. So, next is open natin remote control and then start na natin. So, ayan yung start. Ayan. So, ayan na. Mag-start na siyang mag-dry. Ayan. Ayan. Start na siyang mag-dry. So, yung tubig naman ito is dito siya nakalagay. Tubig. Tatapon. So, itapon lang. Ganun. Ayan. Pag napuno na siya. Ayan, ganyan. Ganyan. So, ganyan siya. At umaabot ito ng 1 oras. Ayan.
So, ayan guys, nakita nyo kung paano ko gamitin ang aking washing machine, dryer. Thank you for watching guys. God bless and bye-bye!